course ito, ang gawin natin dito ngayon, kita nyo naman sa natin, giingay. Ito, always remove mo yung battery pag nagbababa ka ng transmission kagaya ng Innova, saka yung radiator hose dun sa may upper tank. Kasi pag once na hindi mo tinanggal yung upper tank na yan, upper tank na hose yan, tinatanggal namin dyan. Pag bumaba na yung transmission, baka may tendency na mababali yung plastic, kaya tanggalin mo yan. So kailangan natin palitan doon, ibaba na kanina kasi nag-iingay. Narinig nyo naman sa may video, sa una pa lang kanina naglalangit-ngit yan. Yan ang nag-iingay ng kusang ingay nya, diba? Kaya papalitan natin na yan ng set. Ito, pilot bearing, release bearing, MRK baka naman yan, release bearing, saka yung clutch disc palitan din natin yan, clutch disc XCD brand, saka yung clutch cover